Good afternoon mga kapatid. This is the special coverage of the coronavirus crisis using the combined forces of News 5 and Cignal TV's 1 News, Radyo 5 and 1PH. More Solons are currently on self-quarantine following exposure to COVID-19 infected colleagues. One congressman who initially tested positive for the disease was found to be negative on his third test. Ria Fernandez with the story. Manila Teachers Party List Representative Virgilio Lacson has now tested negative for COVID-19 after testing positive for the disease twice. The Office of the House Secretary General says it was Isabela Representative Tony Pet Albano who identified Lacson as another infected lawmaker. Albano described the Manila congressman as very much sick from the disease but initially did not name the official. It is not yet clear when Lacson contracted the disease. He, however, confirmed that he was tested thrice for COVID-19. On Thursday, Montales confirmed that Bulacan 4th District Representative Henry Villarica was likewise infected. Villarica last reported for work on March 4. On March 8, he attended a gathering hosted by Baliwag Mayor Ferdy Estrella, who had also tested positive for COVID-19. The Bulacan congressman was admitted to the hospital on March 12 and is now in a stable condition according to Montales. It was ACT-CIS Party List Representative Eric Yap who first announced to the public that he had contracted COVID-19. He was among House members who were physically present during the lower chamber's virtual special session on Monday. The Presidential Security Group is eyeing charges against Yap for failing to disclose his condition when he attended a COVID-19 related palace meeting last Saturday. The palace meanwhile reminds public officials that there are no exemptions from the safety protocol set by the Health Department. For News 5, Ria Fernandez, we are 1 News. Presidential son and Davao City 1st District Representative Paulo Duterte admitted that his son failed to follow the safety protocols of a supermarket in Davao City. The congressman apologized for his son's misbehavior inside the SNR shopping center in Davao City. However, his son Omar said that there was a confusion. He insisted that he, together with his security, were wearing gloves as they entered the shopping center. Nonetheless, he also apologized for the said incident. Congressman Duterte, on the other hand, orders an investigation on the alleged misconduct of his son's security. The Research Institute for Tropical Medicine reminds LGUs and other private firms to comply with the safety standards before being accredited to perform COVID-19 tests. In a statement, RITM says it appreciates all parties that have attempted to build their own testing centers. However, it says health facilities should comply with good laboratory practices and biosafety protocols recommended by the World Health Organization. The Health Department earlier said Marikina's testing laboratory pitch may have to wait as it does not meet biosafety standards. At gaya po ng ating mga nabanggit, hindi inaprobahan ng DOH ang ikinasang testing center ng Marikina LGU. Hindi daw kasi pasok sa biosafety standards ang lugar nito sa ika-6 na palapag ng Marikina City Health Office. At para bigyan po tayo ng kanyang reaksyon kaugnay ng issue na ito, ay makausap natin sa linya ng telepono si Marikina City Mayor Marcy Chodoro. Magandang tanghali po, Mayor. Magandang tanghali. Okay, Mayor Marcy, meron po ba kayong gagawing tweaking doon sa mga naging paghahanda ninyo? Na pinupuri po ng marami, pero meron daw po kayong mga dapat baguhin doon. Gayon ba ang iyong mga plano sa ngayon? We were able to meet biosafety standards as well as the whole setup of the laboratory. This is clinical laboratory that we set up, but a molecular laboratory. And we did set up the laboratory with the assistance of the NIH, so at yung mga molecular biologists, marunong na nagtayo. Ang tanging sinasabi ng DOH sa akin, ay kailangan daw ay ito ay naka-testo. Mayor Marcy?
Yeah. Hello? Mayor Marcy, tatawagan po kayo ng aming staff ulit para maging maayos yung linya ng ating komunikasyon, para po maging mas malinaw yung ating pag-uusap. Babalikan po namin kayo. Meanwhile, around 1,500 individuals may be tested daily once the Philippine Red Cross opens its testing center. PRC Chairman and Senator Richard Gordon says they have been working with DOH on the new testing center, which will be located in PRC's office here in Mandaluyong. Gordon says they have complied with biosafety standards recommended by the World Health Organization. He adds they will be installing PRC tents in hospitals in the coming days to help individuals with COVID-related concerns. Samantala, pinagdadampot po ng mga otoridad ang halos 100 pasaway na lumabag doon sa curfew sa Quezon City. Kasabay niyan, epektibo na ang liquor ban o pagbabawal sa pagbili at pakipag-inuman sa lungsod. Nagbabalita si Naomi Dairit. Pinapila ang mga taong ito sa harap ng QCPD Batasan Station sa Quezon City bago maghating gabi. Naaktuhan kasi sila ng mga tanod na nasa labas ng kanilang bahay kaya hinuli sila at dinala sa mga police QC. Ang pila, alinsunod pa rin sa social distancing measures ng pamahalaan. Sa kabuuan, nasa 79 na mga individual ang nasa kote na pawang mga taga-barangay Batasan at Batasan Hills. Halos 30 rito, mga menor de edad. Ang isa sa mga nahuli, dala-dala ang kanyang quarantine pass. Pero nang tanungin kung bakit siya nahuli, kasi di ko ito nadala kanina kasi malapit lang naman tindahan, tapat lang. Pagbalik ko, nasa lubong ko sila, hindi na ako pinakawalaan. Ano binili mo sa tindahan? Sigarilyo po. Baka hindi mo dala-dala yan kanina nung bumili ka? Hindi. Ngayon mo lang dinala? Hindi, dinala. Hindi sa bahay, mismo sa bahay ko, pagpasok ko, kinuha ko ito. ayon sa QCPD, iba-iba ang karaniwang dahilan kung bakit sila nasa labas ng bahay. Ang sinasabi naman nila rito, na pag-utusan lang daw. Yung iba naman, talagang lumabas, naka-standby sa labas ng bahay nila. Sa huli, pinaalalahanan lang nila mga nahuli patungkol sa mga do's and don'ts ngayong nasa Enhanced Community Quarantine ang Luzon. Pinakawalan din ang mga ito kinalaunan. Ang mga menor de edad, ito-turn over sa mga barangay bago ibalik sa kanilang mga magulang. May babala naman ang mga otoridad sa mga magtatangka ulit na lumabas. Iwasan nyo na po ang lumabas pa ng bahay kung wala naman kayong importanteng bibilhin. Sapagkat kayo po ay huhulihin ng barangay, huhulihin ng pulis. Samantala, nagpatupad na rin ng liquor ban ang syudad simula pa kahapon. Sa bisa na Executive Order No. 24, bawal na muna ang bumili at uminom ng mga alak at anumang uri ng alkohol sa mga pampublikong lugar sa Quezon City hanggang sa matapos ang ECQ. Huhulihin at kakasuhan ng local government ang sinumang lalabag sa kautosang ito. Balikan po natin yung issue sa testing laboratory doon sa Marikina at makakusap po natin ulit si Mayor Marcy Chodoro. Magandang tanghali po, Mayor Marcy. Magandang tanghali muli sa atin. Okay, yun po, kanina naputol lang po tayo pero pinag-uusapan po natin ay yung, kasi marami po talagang pumuri doon sa inyong ginawang programa na yun, at gusto sana nila ay matuloy yan. Pero ngayon na sinasabi na meron kailangan gawing tweaking, meron po bang gagawing kilos yung inyong opisina para po ito ay matupad? Meron, and definitely we will comply with the directive of the DOH. Pero pakiusap nga namin sa DOH, dapat maituring kaming LGU partner sa effort na to. Hindi lang mere applicant applying for a license to operate. Yung tungkol sa biohazard protocol, nakasunod naman tayo ron. Ang kulang lang ay yung biosafety training na gagawin para doon sa mga personnel. Yun nga lang, ang naging main issue ng DOH, ayos yung laboratorio, nakaset up na, may mga gamit, may trained personnel, at tulad ng sinabi ko, sumunod naman tayo doon sa biohazard protocol na hinihingi ng WHO, ng RITM, at ng DOH. Pero ang sinabi nila, kailangan daw ang kung meron kang testing facility o testing center ay nakalagay sa nakahiwalay na gusali o building in a freestanding structure. Kaya okay yung buong laboratorio. Lokasyon ang naging problema. Kaya kami, ang inisip namin para maituloy ito dahil kailangan ng mga kababayan natin matest kasi
Kung hindi ka matetest, hindi mo malalaman kung anong treatment ang kailangan mong gawin. Kung positibo ka, supportive treatment maibigay agad. At kung positibo ka, ma-isolate ka, hindi ka na makahawa. Kaya ngayon, o kahapon pa lamang hanggang sa ngayon, ay meron kaming gusali na tiningnan at we're trying to put up a new laboratory for the purpose of establishing a COVID testing center in a freestanding structure ayon do sa hinihingi ng DOH. So tama, no? Tama intindi namin na Mayor na you're complying at meron na kayong nakita na lugar na pwedeng paglipatan. At, Kahapon pa lang at nire-request ko nga tingnan na ng DOH para bago pa namin matapos yung structure, kasi ang sabi sa amin pagkatapos namin gawin sa kanila titingnan. Pero siguro mas maganda habang ginagawa ay makita na nila para kung may kukorek o itatama, maitama na. Kami partner ng DOH at hindi i-operate to as a commercial testing center. Libre to na ibibigay sa ating mga kababayan, bahagi ng health services ng local government, tulong sa national, sa particular sa DOH. Nagkaroon lang kami siguro ng pagkalito dahil nga yung RITM, ginaya namin Yung RITM is in a co-shared facility, in a building. Kaya inisip namin, po pwede. Pero dahil sinabihan kami hindi naman po pwede, ay susunod tayo sa sinabi ng DOH. Yun nga lang, time is of essence. Kailangan natin magmadali. Bilisan ito dahil marami tayong kababayan talagang naghihintay ng testing. Ang model namin dito, Joby, yung model ng South Korea. Opo. Yung mass testing. Para sa ganon, immediately nabibigay yung supportive treatment na kailangan ng mga kababayan natin. Sa Marikina, maraming senior citizen, mga immunocompromised. Iniisip nga namin, makapag-test agad tayo sa kanila. Marami rin tayong persons under monitoring in travel history. Yan. Sila yung mga uunahin natin at yung mga frontliners natin. Pagkatapos nun, ay yung iba pang interesado. Good to know po, Mayor Marcy, na meron na kayong nahanap at hinihiling nyo na sa DOH na sana ay you work together para makita nyo kung tama na yung paglilipatan ninyo. And yung bang request nyo ay sinagot na ng DOH? Wala naman kaming ibang request sa kanila Dahil ang sinasabi nga namin ng una, para mas maging madali ang pagbubukas at pag-open itong testing center, we are offering the whole facility to DOH for them to operate it, to supervise, to manage, para yung mga sinasabi nilang mga kailangan na protocol ay sila na nagpapatupad dahil nasa pangangalaga nila. In-offer ko to sa Amang Rodriguez Medical Center, isang DOH retained sub-level 3 o level 3 hospital. Yun nga lang, hindi rin pinayagan ng DOH itong kanilang sariling ospital dahil din wala raw kakayahan at wala raw sapat na lugar para doon sa laboratorio. Pero ganun pa man, ang aming panukala sa kanila ay pag naitayo, we could turn this over to DOH for management. Pwedeng sila na yung mag-manage. Mayor Marcy, we will simply provide the resources necessary for the operation of the testing facility. Mayor Marcy, kayo na nagsabi na time is of essence. Ang sabi nyo, ready na yung ginawa ninyong fasilidad. Tapos ngayon, lumipat kayo at ready rin yun. If ever na magbigay ng go signal lang DOH, ay asap ba na magagamit yun na talaga ito kaagad? Opo, magagamit na. Pero yung mga machine na ilalagay natin, mga polymerase chain reaction machine, kailangan pang i-install at i-commission yun merong mga sequencing na gagawin. It will take a few days. Ito yung sinasabi ng DOH na kulang pa sa amin. Yes. Hindi namin kasi ini-install at hindi namin kino-commission pa yung mga machine, yung mga laboratory equipment, kasi nga pina-assess at pina-evaluate pa namin sa kanila. Kaya nga parang naging circuitous umikot yung argumento sinasabi nila hindi pa naka-commission, hindi pa naka-install. And that's begging the question. Kasi nga, pinatitingnan muna namin is the physical layout of the facility or the testing laboratory. Nevertheless, ang sinabi nga nila, kailangan daw freestanding structure. Mahirap naman magtayo pa tayo ng bago. Dito naman, Joby, sa Marikina, meron tayong mga bubuksan na super health center ngayong taon. Kaya naisip ko,
ilagay na muna yung ating COVID testing center sa isang super health center na katatapos lang namin gawin ngayon at ihanap na lang ng ibang lugar yung aming mga super health center. Para sa ganun, na-prioritize natin itong problemang to. May pandemic may public health emergency, may crisis tayo, kaya nagmamadali tayo at urgently gusto natin i-address itong paglaganap ng coronavirus. Mayor Marcy, narinig namin yung balita tungkol sa Super Health Center ninyo, no? So, pipili kayo ng isa lamang doon sa ngayon para gawin... Isa lamang. Totoo, kahapon ay may napili na tayo at ito nga yung gusto natin pa-inspect, patingin sa DOH, Joby, para sa ganon, habang ginagawa natin yung laboratory kasi complex series of rooms yan Merong receiving area, may isolation, may decontamination, may negative pressure room, at may reagent room, at may laboratory mismo. Tapos pati yung mga kung saan dadaan at lalabas yung hangin, kailangan may direction yan dahil live bacteria yung ina-handle dito. Talagang mahigpit na mahigpit yung biosafety protocol na dapat masunod para maiwasan yung epidemic o pagkakalat ng virus. Ito ay alam naman natin, ginagawa naman natin to. Yun nga lang, kailangan talaga ng pagsang-ayon ng DOH. Pero sana maintindihan ng DOH na katulad kami ng mga kababayan nating Pilipino na natatakot ngayon at nagmamadali at gustong matest para alam kung ano ang dapat gawin. Mayor Marcy, paalala naman natin sa mga nanonood at saka nakikinig sa atin sa Radyo 5 naman din. Kung matutuloy na itong inyong programa na ito, ilan yung kada araw? Kasi para malaman namin yung lawak na kung kaya bang matest halos lahat ng mga taga-Marikina. Kailangan ko, Jobing, i-check yan doon sa ating doon sa pathologist natin. Pero ang capacity nito katulad ng capacity sa RITM na marami silang matetes. Depende rin doon sa kukuha ng specimen. Tandaan natin, hindi kasi ito parang clinic na pipilahan. Ang dadaling lang dito ay yung mga specimen na nasa viral transport medium o media. Isuswab, pagka-swab, nakalagay sa isang container na naka-seal na mabuti yon, 3 beses daw sinisil yan at dadalhin doon sa ating laboratory. Tapos, meron doon mga freezer, refrigerator na ang temperature ay kontrolado para sa ganon yung nakalagay muna ron at isa kanila i-check. Pero ito, sinasabi sa akin ng aming pathologist, we could even serve the nearby municipalities and cities in Rizal province. Yan nga po ang susunod kong katanungan, Mayor Marcy. Dahil siyempre, kung sakaling kayo yung mapagbigyan dyan, aside from yung Red Cross na magtatayo din, may mga lugar tayo na may mga munisipalidad na hindi kayang gawin to. Maari ba silang magtungo sa inyo if ever, at least after yung prioritize yung inyong mga tao? Yes. Oo, Joby, maaari at kailangan talaga kasi yung mga taga-Marikina, taga-Antipolo o taga-San Mateo, nagko-commingle yan We go to the same market, we attend the same mass in the churches. Isang lugar yung aming pinupuntahan dito parang isang cluster kami. Kaya nga nagkausap kami ng Antipolo. In fact, meron kami memorandum of agreement na pag nabuksan itong ating testing center, sila ay makikibahagi dito. We offered the testing center, itong service nito, dun sa ating Amang Rodriguez Medical Center. Yung mga pasyente nila ay pwede doon magpa-test. At kasabay nito, Joby, nagbukas na rin tayo ng quarantine facility natin. Yes. Para sa ganon, yung mga PUMs natin may mapupuntahan o yung PUIs natin meron din mapupuntahan. At yung mga COVID patient natin, meron din tayo dito sa Amang Rodriguez pero sa ngayon napuno na siya. Kaya inire-refer na namin siya sa mga COVID hospital outside of Marikina. Okay, maraming salamat po, Marikina City Mayor Marcy Chodoro. Salamat, Joby, at mabuhay kayo. Meanwhile, we'll pause for a short break. Our special coverage on the Luzon quarantine will be right back.
Welcome back. You're still watching the special coverage of the coronavirus crisis using the combined forces of News 5 and Cignal TV's 1 News, Radyo 5 and 1PH. Tiniyak po ng National Water Resources Board na sapat ang tubig dito sa Metro Manila. Sa kabila po yan ng patuloy na pagtaas ng demand, bunsod pa rin ng banta ng COVID-19. Magbabalita po ng live mula sa Maynila si Shaila Francisco. Shaila, hanggang kailan dapat daw o merong sapat na supply ng tubig dito sa Metro Manila? Jovi, siniguro ng National Water Resources Board na sasapat pa ang supply ng tubig hanggang magsimula ang tag-ulan ngayong taon. Yan ay kahit pa may ilan nakakaranas ng water interruption at patuloy na bumababa ang level ng tubig sa Angat Dam sa gitna ng mas mataas na demand. Ngayong araw, nasa 197.61 meters ang level sa Angat Dam mula sa 197.84 kahapon. Ayon sa NWRB, normal na bumaba ang level ng tubig pagsapit ng Marso at Abril, lalo't konti lang ang ulan sa Angat watershed. Sa kabila nito, mananatili sa 46 cubic meters per second ang alokasyon sa Metro Manila hanggang Abril. Nasa 46 hanggang 48 cubic meters per second ang normal na alokasyon ng tubig sa Metro Manila. Matatanda ang itinasang alokasyon para tiyaking may sapat na supply ang NCR sa gitna ng banta ng COVID-19. Pero may ilang residente pa rin nakararanas ng mahinang supply o ng water interruption. Paliwanag ng Manila Water, 24/7 ang supply nila maliban na lang kung may emergency o leak repair sa lugar. Ganito rin ang sinabi ng Maynilad. Bukod dyan, may nakararanas pa rin ng mahinang pressure o walang supply, lalo't pinapanatili pa rin nila ang level ng tubig sa Ipo Dam. Pero giit ng Maynilad, inaayos na ang schedule ng water interruption sa off-peak hours at inaasahang mababawasan o mawawala na rin ang interruption sa mga susunod na araw. Jovi, ang Manila Water at Maynilad ay patuloy na minomonitor at sine-check ang kalidad ng tubig para matiyak na ligtas itong gamitin habang may COVID-19. Jovi? Shaila, stress natin yung point na kung meron bang makukuhang tulong o at least ayuda yung mga nakakaranas ngayon ng water interruption. Jovi, linawin ko muna, halos lahat ng inikutan natin ngayon, normal na yung supply ng tubig. Paisa-isa na lang yung nakakaranas ng water interruption. Pero ayon sa Manila Water at Maynilad, ang Manila Water may booster sila para umabot hanggang sa matataas na lugar yung tubig at mapanatili yung malakas na pressure. Meron din silang mga static tankers na nakakalat sa iba't ibang lugar sa Metro Manila. Gayon din ang Maynilad na nag-iikot, may mobile tankers at static tankers na. Jovi? Shaila, paalala natin sa mga mamamayan o sa mga nanonood yung tukol dun sa bayarin at meter reading sa mga panahong ito, kung meron yung mga naging anunsyo tungkol dyan. Pagdating sa bayarin, Jovi, nagbigay ang Manila Water at Maynilad ng 30-day extension doon sa due date ng mga consumers. Pagdating naman doon sa meter reading, ay sinabi ng Maynilad at Manila Water na sususpindin muna nila yung meter reading habang may enhanced community quarantine. Ang mangyayari, doon sa susunod na bill, ang magiging basehan yung average consumption mo or average bill mo ng ng January to March ngayong taon. Ngayon, kung may pagkakaiba, kung mas mataas yung bayarin o mas maikli, magre-reflect yan sa mga succeeding bills. Jovi? Meron bang, Shaila, basis itong fear ng ilan sa ating mga mamamayan na pagkatapos ng kalbaryo natin sa COVID-19, baka naman daw magtaas yung singil sa tubig? Oo, Jovi, yan nga yung pag-aalala ng mga nakausap natin kanina, Pero ang sinasabi naman ng Maynilad at Manila Water so far ngayon, yung doon naman at least for the bill sa susunod na average reading lang naman daw. Hindi pa natin tiyak kung paano paano marereflect yung mga pagtaas ng consumption sa mga succeeding bills, kung hahati-hatiin ba yan o isang bagsakan dun sa susunod na billing after ng average meter reading. Jovi? Okay, maraming salamat, Shaila Francisco. Meanwhile, Presidential Peace Process Advisor Carlito Galvez Jr. has been appointed as Chief Implementer of the government's response against COVID-19. The appointment was dated March 24 but was only released to the media on Thursday. As Chief Implementer, Galvez is directed to ensure the public's strict compliance to the guidelines and protocols set by the Interagency Task Force for Emerging Infectious Diseases. Galvez previously served as Chief of the Armed Forces of the Philippines in 2018.
Tarlac will impose a province-wide lockdown starting March 29, Sunday. Governor Susan Yap declared the lockdown following the 2 confirmed COVID-19 positive cases in the said province, bringing the total cases to 4. For now, Yap advised the public to stay safe inside their homes. Tigil operasyon pa rin ang maraming negosyo dito sa ating bansa nang dahil nga sa COVID-19. At para mabigyan tayo ng update sa lagay ng mga pribadong kumpanya, ay makakausap natin si Presidential Advisor for Entrepreneurship, Mr. Joey Concepcion. Sir Joey, magandang tanghali po. Good afternoon. Sir Joey, umapila si Pangulong Duterte sa mga malalaking kumpanya na baka daw pwede naman tila tulungan muna yung mga empleyadong apektado ng Enhanced Community Quarantine. So meron po ba kayong update tungkol dito? Ang nangyayari ngayon sa mga kumpanya na umaandar, malaking challenge din to kasi halos ng mga empleyado ng food companies at pharmaceutical companies, medyo nahihirapan kami na pasukin ang mga tao dahil sa natatakot sila sa itong virus, no? So gradually naman ang ginagawa namin, we're providing transportation, we're providing them a place to live within nearby the factory or inside the plant. No? That's the only way we can make it work. No? There are also the Zobel brothers. No? Has organized about 20 big conglomerates to support a fundraising program. I think they've raised close to 2 billion pesos to help the poor, no? Basically those at talagang nahirapan dito sa challenge ng itong nangyayari sa atin at itong mga tao na to talagang kailangan ng pagkain. So they've raised enough money, and I was told that they're giving out together with Caritas about 1,000 pesos per family, something along that line. Itong ABS rin and other private sector have joined hands with ABS to help also partner with the LGUs in helping those that are affected dito sa mga nawala ng trabaho. Kasi yung mga regular employees walang problema, they're covered with their sick leave, BL, and emergency leave, but there are contractual, some of them no work, no pay. So yun ang talagang medyo tinamaan, and this is the sector that the large businessmen are trying to help today, no? And Yes. The whole issue really right now is we have to make this lockdown successful. Kasi itong lockdown na to, of course, is causing a lot of people to have greater challenges, but especially itong mga micro at small entrepreneurs. Karamihan sa kanila, yung working capital nila naubos. So ngayon, yung problema nga ngayon, itong mga ibang MFIs, rural banks, nahihirapan rin sila mag-lend sa mga itong mga negosyantes kasi biglang, everybody, yung supply ng cash has basically stopped. Natakot lahat dahil they're scared sinong babagsak na business. So syempre, they're scared that their non-performing loans will increase. No? So it's good that the emergency powers of the president allows really a mandatory 30-day that all MSMEs will not need to pay, and that now I'm told that interest will not be paid also for the first 30 days. So, pero nangyayari ngayon, the additional money na kailangan nila is not coming in. No? So there is definitely a challenge now in the flow of money from the big banks down all the way to the smaller banks. So everybody is affected. Why? Because basically our economy has stood still. No? Walang mga manufacturing except for the essential manufacturers. And itong nangyayari natin sa buong, not only in the Philippines, but all over the world, everybody is affected. So mga exports natin humihina, yung mga semiconductor rin natin humihina, pati yung BPO, lahat yan humihina kasi there is lack of commerce in every country today. And not only here that you have a problem, you also have a problem all over the world. So this is a very challenging situation. Yes, Sir Joey, sabihin, challenging siya, meaning kailangan makahanap ng gitna dyan kung paano magkakatulungan ang bawat panig dyan. So paano naman po kaya matutulungan ng gobyerno yung mga kapatid nating pasok dun sa micro, small, medium enterprises? Well, the first thing we really have to do is to get manufacturing to start again. No? In other words, business has to come back. But for business to come back,
the lockdown has to be lifted. For the lockdown to be lifted, everybody must cooperate. Lahat ng mga mamayan dito sa Luzon must cooperate not to get out of their house in the next 3 weeks, 2.5 weeks na lang, no? Kasi by Sunday, that is the 2 weeks end. So we have another 2 weeks. So we have to make it successful. Kailangan wag umalis sa bahay, dito lang sila kasi in the end of 4 weeks, we will know who is sick and who is not sick. So itong mga numero nakikita natin sa DOH talagang tataas yan kasi dati kulang sa testing at ngayon kulang pa rin sa testing kits, no? So alam naman ni Secretary Duque ang problema and we proposed other ways, no? And they're evaluating it in fairness to them. But I would have to give it to the President for making the right call to lock down immediately because I believe that they had the foresight to see that these cases are going up. And with the lack of testing kits, definitely sa una parang nakita natin, walang problema, konti lang. Pero because of the lack of testing, and now there's more testing now, dumadami ngayon. And what more when the 5 or 6 other clinics open, mas lalo yan. And if they allow rapid testing on a case-to-case basis, which we are trying to push for, because talagang before the other clinics are allowed to operate, medyo matagal pa yan, maybe 1 month pa yan. Pero right now, about 6,000 POIs and TUMs or even more are all over the different hospitals. If we want to get them out, we have to test them. But ngayon, yung average results lumalabas 7 to 8 days, no? So that's kind of matagal. Kaya I propose to them, maybe they're now looking at it and evaluating whether these rapid test kits will work, no? But it's not perfect. But maybe we can give priority to these people muna and just test them every other day, no? So we are at war, no, with the virus, no. And in the end, what is the casualty here? The casualty will be human lives, and not only human lives. The casualty will also be the economy. So we have to balance this both. No? In other words, we have to save as much lives as possible, and also save the economy from collapsing. If it were to last for 4 weeks, then we should be pretty okay. Pero kung tumagal to ng ilan bang buwan, talagang ma-affect lahat ng mga negosyante, pati yung pinakamalaking negosyante, ma-affect. So those who are in airlines, those who are in real estate, those who are in hotels and tourism, syempre na-affect na yun sila. And many of our big, large companies are all in these businesses. So after this, yung kailangan natin gawin is to give confidence. Lahat ng mga tao, medyo takot na rin lumabas kasi baka sila mahawa. No? Yes. Okay, sir. Okay na yung naging mga paalala nyo. Maraming salamat, Sir Joey Concepcion, sa po ang Presidential Advisor for Entrepreneurs. More stories coming your way. This is the special coverage of News 5, 1 News, and 1PH and Radyo 5. Stay with us. You are still watching the special coverage of the coronavirus crisis of News 5 with Cignal TV's 1 News, Radyo 5 and 1PH. Pilit po na pinagkikibit-balikat ng health workers ang pangambang mahawa sila ng COVID-19. Ang mahalaga raw po kasi ay magampanan nila ang trabaho para hindi na kumalat pa ang virus dito sa ating bansa. Kabilang po dyan ang mga contact tracers. Ang kanilang kwento, dahil po sa report ni Marian Enriquez. Naghahanda na muli ang team ni Kenneth at Darrell para magsagawa ng contact tracing sa isang barangay sa Quezon City. Isa sila sa 4 na team ng mga nurse at medtech ng QC Epidemiology and Surveillance Unit na nagbabahay-bahay sa mga komunidad o barangay ng mga nagpositibo sa COVID-19 para kumuha ng swab test sa ilong at lalamunan ng mga nakasalamuhan ng mga nagpositibo. Meron kaming gown, N95, yung pang swab namin. Goggles, overall, turag, tapos meron din mga gloves, tapos alcohol. Alcohol, pang disinfect. Yan. So ito yung mga necessaryong kailangan namin pag kumukuha kami ng mga specimen sa swabbing. So bago siya kunang, kailangan naka-full PPE na kami.
Mula City Hall ay tutungo na sila sa Barangay Hall para kumpirmahin ang address at identity ng mga nagpositibong patient. Kapag meron ng go signal sa barangay, sasamahan sila mismo sa bahay ng kanilang pakay. 3 linggo na raw nila itong ginagawa mula nang makumpirma ang local transmission sa Metro Manila. Bagamat sanay na sa araw-araw na gawi, hindi pa rin daw mawawala ang takot na baka dapuan na rin sila ng virus. Natatakot kami pero mas natatakot kami pag hindi namin na-control yung outbreak. Life-threatening siya pero kailangan gawin kasi marami na rin tayong mga health workers na nagkasakit, yung iba nawala na. Layo ng Epidemiology and Surveillance Unit na matrace ang mga nakasalamuha o close contact ng mga positibong patients. Kuhanan sila ng specimen at i-isolate ang kaso para mapigilan ang pagkalat pa ng virus. Ganun ka-importante yung contact tracing na ginagawa. At least ma-contain natin dun sa household yung transmission kung hindi natin na prevention. Hindi na siya mag-spread outside the community. Itinuturing ang mga bahay ng mga COVID-positive families na hot zone kung saan ipinagbabawal ang paglabas ng bahay ng mga naninirahan doon. Rarasyonan ng barangay ang mga pangangailangan ng mga pamilyang ito. Pero ang mga frontliner at iba pa nilang mga kasamahan, sinusuong ang panganib at isinasantabi muna ang anumang takot. Sa umpisa, may kasamang kabayan dahil siyempre alam naman natin kung ano yung COVID-19. No? Pero may iba yung pag-iingat naman ng bawat isa sa amin. Sa tuwing bababa kami sa gagawa ng contact tracing. Meron naman daw lodging ang mga frontliner ng QC Epidemiology and Surveillance Unit kung saan doon sila lahat pansamantalang umuuwi hanggat hindi natatapos ang COVID-19 crisis. Every time na pumapasok kami sa mga bahay, naisip ko rin yung family ko, yung mga kaibigan, ganyan. Ayun. Ito yung profession na pinili namin, kaya kailangan namin panindigan. Marian Enriquez, News 5. Isa nga po sa pinakaapektado ngayong panahon ng COVID-19 ang pasok sa mga paaralan. Bukod sa naantalang mga klase at activities gaya po ng graduation, usapin pa rin ngayon ang paggamit sa mga paaralan bilang quarantine sites. At para sa update ay nasa linya ng ating telepono si Maricel Halili. Anong balita, Maricel? Jovi, magandang hapon. Kanina nga kilaro ng Department of Education na hindi na matutuloy yung initial na plano nila na graduation rights ng ating mga primary school students ng April 3 because of the enhanced community lockdown. Prior to that naman daw, nagbigay na rin sila ng abiso doon sa mga heads ng division ng DepEd para hintayin muna na matapos yung enhanced community lockdown bago magplano kung kailan gagawin nga yung graduation rights. Pero depende pa yon kasi mag-a-adjust sila doon sa magiging sitwasyon. Kailangan din daw nilang makipagpulong doon sa mga parents at teachers kung agree ba sila na ituloy pa yung graduation rights dahil kung pwede namang hindi, baka hindi na rin na matuloy, depende doon sa lugar. So magkakaroon talaga ng adjustment when it comes doon sa petsa nung graduation ceremony ng mga estudyante. Okay. Pakiting naman doon, Maricel, sa suwestyon na gamitin daw yung mga eskwelahan bilang quarantine area. Meron na bang pinal na desisyon tungkol dito? Oo, naalala ko nga si Manila Mayor Isko Moreno, isa rin yan doon sa consideration doon sa lugar ng Maynila kapag ka talaga nagkulang yung mga hospital for quarantine ng mga COVID-positive patients. Pupunta daw talaga doon sa mga eskwelahan. Ang sagot siya ng Department of Education, they're willing to cooperate naman with the Department of Health and local government units kung kailangan talaga na gamitin yung mga silid-aralan ng kanilang mga eskwelahan. Pero may mga terms and conditions. Kailangan daw kasi nahayaan yung mga officials ng bawat syudad ng Department of Health na mga siwa doon. Kasi syempre, gusto rin nilang makatiyak na kung papayagan nila yung mga COVID-positive patients or kahit yung mga PUIs at PUMs na manatili doon sa mga silid-aralan, kailangang matiyak na ligtas yung buong community, ligtas yung mga nakatira sa paligid ng lugar na yon. And kailangan din matiyak na after
prefer na gamitin bilang quarantine area yung mga eskwelahan, magiging ligtas din siya na gawing classroom muli ng mga estudyante at ligtas din yung mga teachers. So kailangan lang matiyak na masusunod yung mga terms and conditions na to, Judy. Okay, Mase, ito maiba ko, no, na alam ko, taga Marikina ka at kanina kausap namin ng inyong mayor at sinasabi niya na sila kahit na hindi na-aprobahan yung ka-anim na palapag na ginawa nila na sanay testing center, ano, ay nakahanap na sila agad ng iba, no. Pero mukhang nasa nasa poder na naman ng DOH yung desisyon. Bakit kaya medyo matagal yung pag-approve nila? Dahil lalo na ngayon sinasabi ng Marikina LGU na handa na rin yung kanilang alternative na lugar o site. Ang paliwanag naman dyan kanina ni Yusek Vergere ng Department of Health, medyo mabusisi daw kasi yung pinagdadaan ng proseso. Kasi kapag nag-apply ka para maging laboratory test, hindi lang naman kasi yung kumbaga pagiging akma ng mga makinarya na naroroon yung kailangang i-check. Kailangan din daw kasi i-check na yung laboratorio siguradong hindi mag-i-spread ng virus. Kasi ang proseso daw niyan, yung mga specimen na kukunin mo doon sa pasyente, dadalhin mo doon sa loob ng laboratorio. So may tendency siya na makahawa ng ibang tao. Kaya importante daw na sigurado na sealed yung area na kahit anong mangyari, hindi makakalabas kung ano man yung virus na naroroon sa specimen na yun. Kaya medyo matagal daw talaga yung proseso because they just want to make sure na hindi rin siya magiging cause ng spread. Okay, meron bang update or binigay ng mga detalye si Yusek Vergere kanina sa briefing tungkol dun sa mga PPE para sa ating mga health workers? Naku, natanong din natin yan, Jovi, kasi alam natin talaga merong global shortage ng ang sakit talaga sa ulo. Pero ang sinasabi nga nitong si Yusek Vergere, yung mga natatanggap talaga nila ng mga personal protective equipment, inaaral kasi nila kung ano yung mga needs ng bawat ospital. So, kinlaro ng DOH na hindi lang kasi public hospitals ang tinutulungan nila ngayon. Pati yung private hospitals, kailangan nilang bigyan ng tulong. Kasi kumbaga hindi na sila nagkakaroon ng distinction between private and public hospital. Yeah. Oo, kumbaga isang community na tayo. So, kailangan na lahat ng mga healthcare workers, meron din silang PPE. Ngayon, ang ini-estimate nila, gaano ba kalaki yung capacity ng isang ospital na ito, gaano ba kadami yung pasyente na ina-accommodate nila, ilan ba yung health workers. So lahat kasi yun consideration. So kung kanino yung may pinakamalaking demand, doon nila inuuna na ibigay yung mga PPE. Unfortunately, talagang kulang na kulang pa rin kahit na ipinupursige na DOH na mamigay. Kaya pala nanawagan na rin maski ang Red Cross sa mga pribadong sektor na sana ay tulungan na rin sila na makahanap ng mga source for PPEs. Pero pahabol na lamang natanong, Mase, may mga pagbabago daw sa coverage sa Malacanang. Alam ko kayo naman ay virtual na rin, pero meron ng yung pagpunta doon sa loob ay hindi na rin, hindi ba? Oo, tama ka, Jovi. Naglabas na nga ng memo kanina, media advisory actually, na ang gagawin nila, hindi na nila papayagan ang kahit na sinong news team, mga reporters, cameraman na makapasok doon sa press briefing room, doon sa new executive building. Ang pwede na lang na makapasok dyan sa Malacanang para mag-cover ng press briefing ay representative from Radio TV Malacanang. Government. Yun. Oo, government. Yung mismong stasyon ng Malacanang. At yung isang staff from Office of the Global Media Affairs ng PCOO para lang mag-moderate. Yung participation na lang talaga ng mga reporters, pwede kang magtanong through Skype or through text message na actually medyo ilang araw na rin naman na ginagawa na tumatanggap sila ng mga text message tapos doon na lang sasagutin. Totoo, bawal na yung nakita ko ine-ere rin pati yung kung halimbawa kung may Skype capability or kung anumang video app na pwede lang gamitin. Parang ine-ere rin naman nila yung tanong, 'di ba? Tapos sasagutin pa rin naman ng official. Tapos meron nga mga text messages na binabasa na lamang. Yes, tama Jovi. Ganun nga yung
nangyayari. Although kasi ang difficulties talaga nun, kapag ka mga text message, kung minsan nagkakapare-pareho yung mga tanong ng mga reporters, ang hirap i-filter pag on the spot, di ba? Pagka meron ka mga follow-up questions. So yun lang talaga yung disadvantage. Pero nauunawaan naman natin na step kasi ito para maiwasan na rin yung spread. Especially now na yung mga government officials, unti-unti na rin lumalabas yung mga result na may mga positive. So, para maiwasan na rin. Protection na rin yun para sa lahat. Hindi lang para sa kung sino. Hindi ba? Okay, maraming salamat, Mase. Maraming salamat. And that's the latest on the enhanced and expanded community quarantine here in Luzon. For more updates, follow News 5, the Philippine Star, and Business World Online. I'm Jovi Francisco. We are One News.